day, my beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to you tight. I guess our hearts cannot lie, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's keeping me. A few moments later. Hello! Hello everyone! Hello mga kasisi! Hello mga kamar! Kumusta po kayong lahat? So, today is April 13, 2021 and kakauwi ko lang kasi nagpa-pamper mood ako today. So, pump your hair. So, as you can see, yung buhok ko po ay may kakaibang kulay. Parang kalawang. Pero hindi. Nagpakulay po ako ngayon ng color gray. So, dahil sa ako ay naka-highlights, yung highlights, nagkulay para siyang blue. So, ayan siya. Pero, color gray po yan. Kaso, meron akong bleach, kaya hindi masyadong ganun ka-gray. At, mas matingkad yung kulay blue gawa ng highlights. So, yun. Nagpa-hair cellophane ako with color doon sa the only one ever na laging nag-hair pamper sa akin. Mga hair spa, hot oil, mga pagupit ko. At siya lang ang nag-iisa na nakakakuha ng kung paano magupit ng aking bangs. Kasi ang hirap kong gupitan ng bangs. Marami akong etchos, marami akong request. So, siya lang ang nakakakuha ng tamang gupit. Kasi dati, nakailang try na ako magpagupit sa iba, kahit sa mamahalin pa. Hindi talaga nakukuha nila yung instruction ko. So, bumabalik ako sa kanya, pinapa-repair ko. So, yun, kuhang-kuha naman niya. So, I'm so happy about that. Tapos, nagpa-puts pa din ako. Tapos, nagpa-pedicure and manicure. So, supposed to be, gusto ko magpa-hair curl. And, piniyagan na nga rin ako ng jowa ko. Pero, sabi ni ate, masasayang yung buhok ko kasi ano siya, original na straight and then ipapa-hair curl ko siya. So, wag na daw. Tapos, hindi rin ako nagpa-Brazilian blowout kasi lagi akong naka-funny na bun. So, masasayang lang yung 1,500 kung lagi din naman ako nakatali. So, I decided na lang na magpakulay at magpa-hair treatment kasi every 6 months or mga 5 to 6 months lagi ako nagpapa-hair spa. Ayun. Kaya, kulay na lang. Kasi, masasayang yung buhok ko. So, buti na lang, tama yung desisyon ko. Hindi ako hair curl. So, ayan. Ito yung buhok ko. Ayan siya. Ayan. Bagay po ba sa akin? Mumukha na ako matanda. Ayan. Sabi nila, bagay naman sa akin. Sakat ng ngipin ko, bukas pa yung dental appointment ko. So, ang haba ko ng buhok ko, hindi siya pinutulan sa baba kasi ayaw ko. Bangs lang talaga. Ang bangs niyan, ayan siya. Ayan siya. Ayan. Kapag kasi may iba kang kulay, hindi ganun kadali na tumalab yung ibang kulay na ilalagay sa buhok mo. So, ganyan yung resulta nung gray na gusto ko. Gray na may pagka-blue, may pagka-brown. Ganun. So, ayan. It's been a while na lagi akong stress. Stress ako dahil until now, pandemic pa rin. Hindi pa rin matapos-tapos yung dito sa amin, mga rules tungkol sa ECQ, MGCQ. Tapos, di ba, LDR pa kami ng boyfriend ko, hindi kami nagkikita, and nakaka-stress din yun. May time na I feel very down, very sad. Pero okay lang yun kasi it's part of the journey being LDR. Tapos, yung tindahan ko na gusto ko nang i-open, pero hindi ko pa ma-open kasi nga,
kailangan pang ayusin yung bubong ng barangay. Hindi daw ako pwedeng lumipat doon na hindi pa nila naayos yung bubong. Kasi, ang start ng payment ko, kung kailan nila naayos yung bubong, tsaka ako mag-i-start na pumunta doon. So, yun. Kaya, sana bago matapos itong April, makapunta na ako doon. So, kita nyo, napakapudpud ng kuko ko. Tipid ako linisan ng kuko, diba? Naka-cutics ako. Ano siya, hindi halata kasi nude. Super pudpud po ng kuko ko. So, yung naglilinis sa akin ng kuko, natatawa na lang kasi ako lang daw yung nagpapalinis ng kuko na hindi maarte. Kasi super pudpud. Ako mismo nagsasabi na, sabi ko, Miss, pakipudpud yan ha. Sirochohin mo pa, inail filed mo pa yan. Kasi ayoko nang mahaba na kuko. Gusto ko laging sagad. Ganyan siya. Para hindi siya nadudumihan and comfortable ako. Ayoko ng mga fake nails na yan. Tapos yung mga mahaba. Kasi maselan yung kuko ko. Mabilis itong maputol. So, nagpapakulay lang ako ng kuko huwag may lakal at kapag feel ko lang. So ngayon, feel ko maglagay ng parang nude. Ayan. Pero sa baba, ang color ng aking kuko ay yellow-green. Ay diba? Ang lakas ng trade, yellow-green. Yellow-green siya. Ngayon lang ulit ako nagpakulay ng kuko sa paa. Kasi nag-heal na siya. Dati kasi every month lagi ako may kulay and nakakabulok din na ng kuko. Hindi siya maganda. Kaya yun, kulay green siya. So, hindi ko napakita sa inyo kasi ang pangit ng daliri ng paa ko, mukhang luya. Kaya, yun. Oh my God. So, everyone, I hope all of you have a nice day. Thank you everyone for always staying there to support my channel. So, naglalangis na ang mukha ko. Grabe. Ayan, happy naman ako. So, susubukan ko ngayong starting today na hindi na ako magbaba ng buhok. So, susubukan ko na lagi na lang nakalugay. The reason why, kaya hindi ako laging nagulugay kasi prone siya sa tagyawat. And it's true. Kasi since nung nag-start ako laging naka-ponytail na bun, gumaling ka agad yung mga tagyawat ko sa mukha. And napiprevent na tumubo yung mga tagyawat ko. So, but for now, I will try na lagi nakalugay. So, for now, everyone, thank you for watching and see you on my next vlog. Shout out to all of you who watching this. Bye-bye!